Passengers who need assistance please remain last. Our cabin crew and ground staff will be happy to assist. Yung ano natin, stroller sa mga yun na. Sabi. Wait lang, wait. Hindi ka na ubus ang baterya. Ay! May yan ako. Nahanap kita. Wala ka na. Sa liter C ako eh. Liter C ako. Wala akong baterya. Hindi, kasi may power bank ako. Hindi kasi charger mo. Bag natin ang ano natin, no? Claim natin yung bag natin, di ba? Yan, dito na lang. Sabi ko, asan na kaya yun? Nahanap kita na paliko-liko ako. Liter C ako kanina. Liter K ako eh. Tapos liter C yung ako.
Sundin ka? Wala ko lang magaling mo. Wala ko sa kulit makipag sa dito. Dito ko lang kita. Kasi lagi sumapunta. Ako din. Saan ba yun?